Mga kwento ni Selmo. <laughs> Bahagi na ng katawan natin ang pagkakaroon ng kaibigan. Sa bawat estado, sa bawat aspeto at bawat konsepto ng buhay, naroroon sila. Sa iba-iba nga lang namumula. lang namumula. Depende sa kung saang lugar at larangan natin sila nakikilala. Pero kadalasan sa mga naging kaibigan natin, ayun lang sa tingin natin na makakarelate tayo. Tama ba? Ika nga sa kasabihan, kung sino ka, yun na mga kaibigan mo. Pero papano kung sa ugali lang at hilig magkakapareha kayo? Papano kung sa likod nito, ay may nakakubli palang lihim. Papano kung ang lihim na ito, hindi pang karaniwan? Mapagpalang araw sa inyo, mga kagiliw. Lalong-lalo na sa iyo, Sir Seth. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Andrew. Minsan na ako nakapagpadala ng kwento dito. Halina, at tunghayan niyo ang ibabahagi kong bagong kwento. Nagaling sa kaibigan ko, patungkol sa kanyang tiyuhin na itago na lamang natin sa pangalang uh, Tikong. Dekada 80, sa lalawigan ng Bonifacio, Mindanao. Sa bandang Hilaga, ito ng tangub, na kung saan may malaking lawa dito na nakaugnay sa dagat sa bukana ng Osamis. Dito nakatirang pamilya nila Tikong noon. Kalimitang ikinabubuhay ng mga residente sa lugar ay ang pagpupunong o pagpifish pond na kung saan ito din ang pinagkakaabalahan ng kanilang pamilya. Pala kaibigan itong sitikong. Malakas kasi ang sense of humor. Nakatulad lamang din ng ama na maraming barkada. Hindi kasi mabuburyong ang tao kapag sitikong na ang kasama nun. Puno ng komedya. Pero inilalagay naman sa lugar hindi yung tipong nakakasakit ng tao. Nang panahon ito, si Tikong ay nag-iidad labing siyam na taong gulang na. Sa lahat ng naging kaibigan ni Tikong, iisa lang ang katawag pansin. At ito din ang gustong gusto ni Tikong makasama lagi. Walang iba, kundi si Nakalilipat lamang sa lugar na yon at nagmumula umano ito sa bukiran ng tanguba. Napagkamalan nga ni Tikom ng rebelde. Kasi nga napakaraming rebelde noon sa natulang lugar na nagsilikas. Dahil tinutugis ng mga sundalo. Ito din ay ayon sa tatay ng binata. Na baka rebelde yung manong bagong lipat. Pero syempre, magtataka kagawa ng mababait naman ang mga ito. Magkalapit bahay lamang sila. Kaso halos kalahating ektaryang layo. Ito naman kasi ang itsura ng lugar. Magkakalayo ang mga kapitbahay. Dulot na rin ito ng namamagitang palaisdaan sa bawat bahay nun. Nung una, padaan-daan lamang itong sitikong sa bahay ni Lanyel. Doon din naman kasi ang daanan palabas at patungong sentro. Kalaunan, nagkaroon sila ng simpleng pag-uusap na naging dahilan naman para mag siya ang pagiging magkaibigan nilang dalawa. Ang maganda pa dyan, katulad ni Tikong itong sinyel. Malakas din sa komedya. Maging ang mga tatay nila noon ay magkaibigan din. Basta, kapag magkasama ang dalawa, nakangisi lamang lagi ang mga ito. Kung saan saan na lamang sila napapadako noon, lalo na kapag walang pinagkakaabalahan sa sarili mga pamilya. Minsan, nangalay-mango si Tikong at Niel pero kadalasan nakikita silang namamangka at nanglalambat sa lawa. Napag-uusapan nila noon ng mga hindi umano aswang na nagpapakita malapit sa kanila. Hindi naman naman totoo yun ayon kay Tikong samantalang sinabi naman ni Niel na naniniwala siya sa aswang. Yung iba umano ay masasama pero may mabubuti ding aswang na pinipilit ipagsiksika ng sarili para magmukhang normal na tao. Wag daw makumpiyansa si Tikong sa kung sino-sino. Lalo na itong binatang ito. Mahilig pa naman makipagkaibigan. Tinatakot mo ba ako, Nil? Sino ba yung malapit kong kaibigan eh? Ikaw lang namang kugtong ka. E eh, di aswang ka ngayon. Hindi. Basta totoo yung mga umuugong na balita dyan. Si tatay nga minsan nang nakita yung aswang. Kala niya babagatin siya sa pilapil eh. Kaso napadaan lang daw. Sinigawan niya pero hindi naman siya pinapansin. Pero parang nagalit yung kay tatay. Kasi nga bumibisita daw yung gabi-gabi sa amin. Kasalukuyan sila noong nag-aalimango. Kung hindi niyo na itatanong, ang lugar ng Bonifacio sa kapanahunang yon ay sobrang dami ng alimango. Dulot ito ng pangilan ngilang mga puno na alimango ang inaalagaan. Tapos kapag lumalakas ang ulan, umaapaw ang puno at ang mga alagang alimango ay kung saan saan na lamang napapadpad. Pero alam mo ba tikong na yung mga aswang ay eh, hindi talaga ay natatakot sa pangontra? Katulad ng bawang at asin, maraming pang iba. Yung kinatatakutan nila daw, usok. Usok na hinaluan ng matatapang na dahon hindi daw kinakaya ng aswang yung ganon. Parang ang dami namang alam ah. San bang lupalop mo na pulit yung mga impormasyong yan? Basta, sabi ng tatay ko yon. Sinasabuyan niya kasi ng asin yung aswang na pumupunta sa bahay. Hindi natatakot. Umaalis lang ito ng kusa. Totoo. Matunog talaga noon ang aswang sa lugar. Maraming hakakakang naglipana. Ha. Pero isa lang ang posible. Na baka ang aswang na ito umano. Ito yung natagpuan sa lugar ng pagadian. Hindi lang nag-iisa kung hindi isang pamilya umano yon. Tinugis ito ng mga tao doon dahil nga sa pagkawala umano ng mga hayupan at nalaman kung saan nakatira ang nilalang sa tulong na rin ng isang albularyo. Napatayo mano ang isa pero ang ilang miyembro ay nakatakas nun. Pinaniniwalaan na ang napatay na yon ay ang ilaw ng tahanan. Pero sa kabila ng lahat ng pag-ugong na may gumagalang aswang sa Bonifacio, hindi naman ito inaalintana ng mga tao. Walang natakot dito, dalanggang sa pagpapakita lang naman umano na yun. Pero may isang pangyayari noon na siyang gumulantang sa mga residente. May natagpuan kasing isang bata na palutang-lutang sa ilog at wala ng buhay. Napakaraming bakas ng sugat na para bang binalahura ng isang hayop. Dito na nagkaroon ng takot ang mga tao dahil ang paniniwala nila aswang ang may gawa nito. Kahit pa may ilang nagpatunay na baka nalunod lamang ang bata dahil nga may bahanon. Tapos ang mga sugat nito ay hindi lika ng aswang. Pusibling galing sa mga bagay na nasabitan nito habang naanod ng baha. Bukod pa dyan, ilang araw na rin itong nasa tubig at posibleng hindi na talaga may tsura. Lumobo na kasi yun. Pero dahil sa pamamayagbag ng nilalang, Naging isa na lamang ang pag-iisip ng mga tao Na inaswang ang bata Si Tikong noong mga panahon na yon ay sinasabihan na huwag nang gumalagala sa kung saan saan Huwag na ding magpapagabi Kung sakaling magbabantay sa punong Nagkaroon daw talaga ng katahimikan ng lugar na yon Na ba'y dinaanan ng dilubyo Dahil sa isang insidente wala na kasing gaano mga tao makikita tuwing gabi. Hindi lang sa lugar nila. Maging ang sentro ay apiktado na rin ito. Nagsisimula na rin may magronda gabi-gabi para tugisin ang nilalang. Umabot umano ang pangyaring yon Nang isang buwan. si sitikong ay hindi sanay ang Hindi makagala. Bahagi na ng kanyang katawan ang paglalakwat kasama ng kaibigan. Makati pa Kung kaya't pa sikreto itong umaalis at tumutungo sa bahay ni Laniel. Habang sinyal naman, tinatawanan lamang ang pangyayari. Naniniwala daw sinyal sa aswang. Pero hindi siya naniniwala na ito ang pumaslang doon sa bata. Naghahanap lamang ng maidadahilan ng mga tao para magkaroon ng takutan sa lugar kahit wala naman Kung siya ang pagsasalitain niluloko lamang ng mga tao ang kanilang sarili Sa mga sandaling yon, Malayang nakagalay itong si Tikong Kasi nga umalis sa mga magulang At naroroon siya sa bahay ni Lanyel Itong pamilya ni Lanyel May apat na miyembro Tatlo sila magkakapatid siyang panganay habang ang nagtataguyod naman ng pamilya ay ang kanilang ama. Wala na silang nanay at ayon dito ay matagal na umanong namatay dahil sa malalang sakit. Tikong, napadaan yung nanay at tatay mo dito. Sinabihan akong huwag daw tayo gagala. Alam mo na, may aswang daw. Smaryosep. Oo nga eh, nababagot na nga ako sa bahay ako lang yung naiiwan. Teka. Pusli tayo sa ilog, Niel. Manglimas tayo ng mauulam. Malay mo, makakuha pa tayo ng alimango. Nga pala, anong sabi ng tatay mo? Binabagat pa ba siya? Hindi ko alam. Sinisilip ko sa likod ng bahay eh wala naman akong nakikitang aswang eh. Baka tinatakot niya lang ako. Ay, sandali. Pupunta tayo doon? Baka pagalitan ka at madamay pa ako. Ngumiti lamang si Tikong. Sabi nito, umalis sa manuang kanya mga magulang. Siya lang ang natira. Yung nakita daw ni Niel kanina, yun na ang pag-alis ng kanyang amati na. Dumalaw daw kasi ang mga ito sa mga kapatid niyang naroroon sa tangob na may mga sarili ng pamilya. Natuloy ang lakad nilang yon. Kagaya ng dati, ito yung bisyo ng dalawa. Marami silang nalimas at may mga marami ding alimango. Lalo na doon banda sa kung saan natagpuan ang labi ng bata. Bihira na kasi ang naglilimas doon dahil nga sa nangyaring insidente. Natatakot nga noon si Tikong. Kaso ito namang sinya lang namimilit sa kanya. Total, si Tikong na dinumano ang nag-aya. Lubos-lubosin na lamang nila ang pagkakataong yun at huwag matakot ginabi sila sa pag-uwi. Nabutan nila ang tatay ni Niel na si Mang Lazaro sa bukana ng pintuan na para bang tulala ito noon. Nakabaling ang atensyon nito sa malayo Natilan may malaking problema. Ilang saglit lang ay nagmungkahi yun kay Niel na ilikas umano mga kapatid nito dahil may paparting na banta noon. Nagtaka si Tikong noon pero sa pagkakataong yon ay hindi niya na inarintana pa. Gawa nang nakita niya mga magulang na binabaybay ang pila -pil at pauwi na ito sa kanila noon. Nagpaalam na lamang si Tikong noon na uuwi na. Yung mga alimangong mano, bukas na lamang nilalulutuin. Nalidaling tumakbo si Tikong pauwi noon. Mabilis itong naligo para hindi paghinalaan ng gumala. Putikan kasi siya noon para lang wala si Tikong nang bumati sa kanyang mga magulang at nagtanong pa ito kung bakit napaaga ng uwi nun. Ang sabi naman ng tatay ni Tikong na si Tatay Danyo, nababahala daw sila kay Tikong nun. Dahil nga, may nabalitaan silang namatay doon sa bukira ng tangob. Aswang umano ang pumatay dito at kaagad nilang naisip ang nangyayari sa sariling lugar. Kumbaga, mag-isa lamang si Tikong tapos may pangyayari din ganon sa kanila. Ang pinatayo mano sa bukid ng tangob. Dalawang bata. Pinasok ko mano ang bahay nito ng mga aswang. Ang problema, walang mga kasama ang mga batang yon. Kaya siguro nagkaroon ng pagkakataon ng mga nilalang. Sigurado ba kay Jantay? Jantay? Baka nilooban lang yung bahay at pinatay yung dalawang bata. Tapos yung pinagbintangan aswang. Katulad lang din ang nangyari dito sa atin. Halata namang nalunod lang yung namatay dito eh. Wala nga reklamo yung mga kaanak nun na aswang yung pumaslang lang. Walang masama sa pag-iingat anak ha. Mali mo totoo. Eh ito din naman kasing nanay mo nagpumilit eh. Dapat bukas pa ng umaga yung uwi namin dito. Matapos makapag-usap, sinipat-sipat ni Tikong ang bahay ng kanyang kaibigan na Sinyel, dahil naalala nito ang sinabi ng ama niya. Maliwanag naman ang lugar gawa ng may banaag doon mula sa isang poste. Nakikita niya si Niel na kasama ang dalawang kapatid noon at naglalakad ng mabilis palayo. Sumunod naman kagad si Mang Lazaro Rinig noon ni Tikong na kumalampag ang pintuan. Na kinandado. Naglalaro sa isip ni Tikong noon kung bakit nasabi ng tatay nito na lilikas sila. Hanggang sa ilang saglit pa ay may dalawang taong bumisita sa bahay nila Tikong. Kilala ito ng kanyang mga magulang. Tagalungsod. May dala-dala pang mga itak. Nasa hustong edad na ang mga ito na kung titingnan ay para ba umanong mga sanggano. Nagtanong yon kung saan madalas nagpapakita ang aswang sa kanila. Siyempre, nagulat ang pamilya nila. Halata sa mga ito na hinahanap ang aswang na yon. Hanggang sa nagsalita ang tatay ni Tikong nun. At ang sabi, doon daw sa bungarolan o bakawan sa kabilang parte ng lugar malapit sa dagat. Hindi naman nagtagal ang dalawang taong yon. Umalis kagad. Ka Sobrang babagsik kung kumilos sumano. Yun bang parang maangas? Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo, Tay? Eh, wala namang detalye sa kung saan namamata yung aswang dito, ah. Tsaka, sino ba yung mga yun? Hindi kagad ka sumabat ang ama nakatitig pa ang tatay Danyo sa mga dayo. At kita sa mukha nito ang pagiging aligaga. Matador sa merigado yung isa. At Pedro ang pangalan nun. Yung isa, apo ni Mang Ernesto na dating albularyo dito, na matagal nang namatay. Si Wancho. Hindi mo alam man kung anong kayang gawin ng taong yan. Basta, hindi mapagkakatiwalaan si Wancho. At yung patungkol sa aswang, Kumpare ko na din yung nakapagsabi. Doon banda sa kanila na lagi. Hindi na nagsalita pa si Tikong. Nakatanaw lamang siya sa mga dayo habang patungo na ito sa bahay ni Laniel. Nagtataka nga siya noon kung saan dumaan ang mga ito gawa ng sa likod ng bahay nila nagmumula. Naisip ni Tikong na baka sa punong ito dumaan dahil maputik ang mga paanon hanggang sa huminto doyon sa bahay ni Daniel. Parang may inuusisa. Bumunot pa umano ng itak yung matador sa merkado. Tapos ay gumilid sa bahay ni Daniel. Sa mga sandaling ito, ang mga magulang ni Tikong na ay nasa kusina na. Siya na lamang mag-isa doon sa tugkara ng bahay nila. Hindi niya lubos maisip kung bakit parang sobrang agresibo ng dalawang dayo nang mapadako sa bahay nila niya noon. Dahil sa pagkabagabag ay tinungo yun ng binata. Masuri niyang tinitigan ng kinikilos ng mga ito habang papalapit. Hanggang sa nakarating siya sa bahay ni Laniel. At doon, nakita niyang galit ang mukha ng apo ng albularyo. Nang makita pa siya nito, sinita si Tikong. Ang sabi, umuwi daw si Tikong noon dahil may aswang sa lugar. Oh, anong aswang eh? Wala namang aswang dito. Bahay to ng kaibigan. Biglang naudlot sa pagsasalita si Tikong noon. Nang mapansing may mabilis na gumapang sa likod ng bahay. Tumakbo ito ng pagkabilis-bilis ng makababa sa ibas na palaisdaan. Para umanong hindi nakasayad sa lupa ang mga paan ito. Dapat nakalubog yun. Gawa ng malambot ang putik sa ibas na fishpan sa tabi ng bahay ni Lanyel. Wancho! You know! Nakita ko na! Tumatakas! Sigaw ni Pedro. Mabilis na umalis ang dalawang yun binaybay nito ang pilapil patungo sa kung saan tumakbo ang nakita ni Tikong. Naguguluhan ang binata sa mga sandaling ito. Kung hindi siya nagkakamali, aswang ang nakita niyang iyon. Hindi pangkaraniwan ang pagtakbo nito. Pero ang tanong, bakit nagmumula yon sa likod ng bahay ni Daniela? Naisip ni Tikong na hindi naman pwedeng membro ito ng pamilya ni Niel dahil nakita niya namang lumika sa mga ito. Hanggang sa naalala niya mga sinabi ni Niel sa kanya noon na may aswang na pumupuslit sa likuran ng bahay nila. Baka ito na ang aswang na tinutumbok ng tatay ni Niel noon. Ilang saglit lang, bumalik si one shot Pedro. Sinubukang halongkati ng bahay Kitang-kita ni Tikong kung papano pwersa ng pintuan Pero hindi ito mabuksan-buksan Hanggang sa dumating ang tatay Danyo. Sinita ang mga dayo kung bakit umano pinapakailaman ang bahay ng kaibigan nila Duda ako Dito nakatirang aswang Maraming bakas dito Huwi ka ni Wansho Ano bang pinagsasasabi niyo? Mababait na taong nakatira dyan. Umalis na kayo dito. Kung magparatang kayo, sagad. Mas kilala namin ang nakatira dyan kumpara sa inyo. Muling pagsita ni Tatay Danyo. Sumabat naman itong si Tikong at ang sabi pa, totoo ang sinasabi ng kanyang ama. Mababait ang nakatira dyan pero umalis nga lang ito dahil parang may problema. Ay naman kay Wansho. Sila daw ang bahala basta duda silang aswang ang nakatira sa bahay na yon. Dito daw nagmumula ang aswang na nasipatan nila kanina. Nakita ko din naman po yun, pero umalis kanina pa yung mga tao dyan. Muling pagsabat ni Tikong. Hinila siya ng kanyang tatay. Sinita, pinauwi. Umalis naman yung mga dayo pero bago pa mangyari yon, ay muling nagbigay babala ito. Aswang umano ang nakatira at mag-iingat umano sila noon. Bumalik na sa bahay si Tata Danyo. Ang sabi pa nito, magaling ang albularyong lolo ni Wancho. At alam niyang bihasa din ang apo nito pero balita noon na isa itong magnanakaw kaya wala siyang tiwala. Baka namaratang maratang lamang umano para makapangloob ng bahay noon. Dito na napagtanto ni Tikong ang mga sinabi ng kanyang ama kanina na hindi mapagkakatiwalaan si Wadjo dahil may abilidad pala ito. Abilidad sa pagnanakaw. Pero hindi maalis-alis sa isipan niya yung aswang kanina. Pwedeng nagkataon lamang yon dahil madalas siyang napapadaan sa lugar. At sa mga sandaling yun pa talaga nagpakita ang nilalangat. Kung saan naman naroroon ang mga dayo. Aminado si Tikong noon na kahit pinabulaanan na ito ng kaibigan niyang siniel. Dahil tatay nga lang nito ang nakakita. Naniniwala naman si Tikong dito. Totoong may aswang nga sa likod ng bahay ng kaibigan niya. Kinabukasan, inusisa niya ang bahay pero wala pa rin si Laniel noon maging ang tatay nito ay wala din. Yung alimango na nakuha nila ay naroroon pa rin sa tapayan at hindi nagagalaw ito. Kung kaya't dinala na lamang ito ni Tikong sa bahay nila. Nang tanungin siya ng ama kung bakit may dalang alimango, ang sabi niya, mga nakuha daw nila ito ni Niel noong nakarang linggo at nilaming lang. Ang nilaming, termino ito sa Bisaya, na kung saan parang fasting ito sa mga hayop. Ilang araw ding hindi nagpapakita si Lanyel. Hanggang sa umabot na lamang yun ng isang linggo pero wala talaga. Hanggang sa isang gabi nun, hindi makatulog si Tikong. Hindi niya alam sa sarili kung bakit hindi siya mapakali. Napakaalinsangan at may kakaiba pang amoy nun. Kaya naman lumabas si Tikong Pinili nitong dali ng banig at unan sa kamalig nila sa tabi ng palaisdaan. Doon siya tumambay at kung sakaling antukin, ay doon na rin niya piniling matulog. Yan nga lang talaga. Mas lalo umanong lumala ang kakaibang amoy sa labas nun. Para bang dugo ng isda itong nabulok na pagkalansalansa. Malansa naman sa lugar nila dulot ng Malapit nga ito sa fishpan pero hindi ganun kalala katulad na lang ng gabing yon. Pero nanatili pa rin siya doon. Kumpara naman sa loob ng bahay na maliban sa napakabahong amoy, mainit pa. Hanggang sa walang ano-ano, nakarinig siya ng alingas-ngas ng yero. Tapos nagkaroon ng kalampagan ng kawayan. Doon niya ito narinig sa bandang tirahan ni Daniel. Pagsipat ni Tikong doon, nakita niya ang kaibigan na nagbukas pa ito ng ilaw tapos umakyat ng bahay. Natuwa si Tikong. Mabilis siyang nagtungo sa bahay ng kaibigan. At nang makalapit, tinawag niya ito. Lumabas naman si Niel noon pero napasimangot ang mukha ni Tikong gawa ng mas lumala pa ang napakabawong amoy na para bang galing ito sa tirahan ni Laniel. Ang bantot naman dito. Parang ditong galing yung baho sa bahay nyo nang kumakalat sa lugar. Ah, heh, mga isda na naiwan sa bahay. Nabulok. Nandiyan sa taas oh. Iniligpit ko na. Paliwanag ni Niel noon. Tiniis na lamang ni Tikong ang amoy. Kahit sobrang sangsang. -sang. Inalintana niya na lamang ito. Dito na nagtanong si Tikong kung saan ba umano pumupunta itong pamilya ni Lanyel. Nakita ni Tikong na parang malungkot ang mukha ng kaibigan. Matapos niya makapagtanong, umupo ito sa agda noon. Ah, kasi Tikong, Kwan, nagsinungaling ako sa Ang totoo, Rebelde si tatay. Totoo yung hinala mo sa amin dati. At ito din yung dahilan kung bakit hindi kami napalikas sa bundok at lumipat dito. Tinutugis ngayon yung tatay ko. Napag-alaman kasi kung saan kami nananahan eh. Ganun ba? Eh, noon pa man duda na ako eh. Wala naman sa akin yun, Yel. Alam ko namang mababait kayo. Sino yung tumutugis? M mga sundalo ba? Ay naman kay Niel, kapwa o mano rebelde, pero nabibilang sa kabilang panig, hindi daw mga sundalo. Napatangulang si Tikong at matapos nun, siniwalat niya na ang nangyari noong araw na umalis ang kaibigan. May mga dayo o mano na dumating pero hindi rebelde, kung hindi mga tao lang. Hinahanap nito ang aswang na namamataan sa lugar nila. Tapos dito pa muna sa bahay nila niya pumuslit dahil aswang umano ang nakatira nun. Nagkataon nga din ang mga sandaling yon na may nakitang aswang si Tikong. Nabigla na lang tumakbo at nagmula ito sa likuran ng bahay. Hinabol ngay ng mga dayo pero hindi nabutan. Ganun na lang ang pagkagulat ni Tikong sa mga sinabi ni Niela yung aswang daw na yon ang tumutugis sa kanila. Rebelding aswang umanayon. At ito ang nagpapakita sa lugar na siya namang namamataan ng mga tao. Marami umano ang mga yon. Hindi lang nag-iisa. Ano? Totoo ka ba, Janiel? Ibig sabihin, binagat talaga yung tatay mo nun? Tapos sinusundan kayo dito? Kaya pa nang dami mong alam sa mga aswang animal ka. May kalaban pala kayo na hindi lang rebelde ha. Aswang. Oo Tikong, totoo yun. Hindi ko lang masabi sa'yo ng diretsyo kasi natatakot ako na baka mabulabog yung lugar eh. Marami ka pang dapat malaman pa tungkol sa amin. Pero hindi ko kayang sabihin yun. Pasensya ka na. Hindi na lang nagbigay komento pa si Tikong. Wala naman siyang dapat pang sabihin nun. Literal kinukubli talagang pagkatao ng isang rebelde. Bukod pa dyan, nalaman na niya ang katotohanan. At malamang, napagkamalang aswang itong pamilya ni Laniel noong mga dayo dahil doon sa aswang na laging pumupuslit sa kanila. Umalis din si Nel noon. Hindi ito nagtagal. Ang pabaon na lamang nitikong dito ay ang katagang mag-iingat. At sana'y bumalik sila. Pagka -uwi ni Tikong sa bahay ay hindi niya alam na gising pala ang kanyang tatay sa mga sandaling ito. Katulad niya, hindi din ito nakatulog. Namakita si Tikong ng ama. Sinermonan ito ng sinermonan at tinanong kung bakit lumabas sa kailaliman ng gabi. walang iya ka talagang bata ka. Mabuti at walang nangyari sa'yo. Sa'ng bagaling. Hindi naman nagsabi ng totoo si Tikong. Ang dinahilan niya ay naroroon daw siya sa kamalig nila sa tabi ng palihistaan. Gawa ng hindi siya makatulog dahil bukod nga sa sobrang baho nun, ay mainit sa paligid. Kung sa bagay, wala kang alam sa mga aswang anak. Ang amoy na yon, galing yun sa aswang. Kapag may aswang sa paligid anak, yun ang mararamdaman mo. Maalinsangan at makakaamoy ka na mabaho. Yan ay kapag nasa yung aswang sila. Parang matatawa nga daw noon si Tikong dahil alam niya naman na hindi totoo yun. nag sa kanya ng kaibigan na ang amoy na yon ay galing sa nabulok na isda sa bahay ni Laniel. Pero hindi na siya nagsalita pa. Nakikita niya kasing galit na galit ang kanyang ama at baka madakukan pa siya nito. Nagtungo na lamang siya sa silid niya noon at natulog. Kinabukasan, hindi nagtapos ang sermon mula sa kanyang ama kung kaya naman inamin na nitikong katotohanan para tumahimik na ito. Walang aswang kagabitay. Maniwala kay sa akin. Nakita kong umuwi si Niel pero umalis din ka agad. Parang may kinuha lang. Yung baho galing po sa kanila. Nabubulok na isda lang yon. Nandun ako kagabi. Ay basta, ganun ang amoy ng aswang. Hindi ako nagbibiro ko nga. Hmm, teka. Kamusta, Sinyel? Nasaan na ka mo sila ngayon? Ano bang problema nila? Hindi ko alam kung nasaan sila eh, pero... Tama ka, tay. Rebelde nga, tay. Diba, ikaw na rin yung nagsabi sa akin noon na huwag kumpiyansa at baka ang bagong lipat mga rebelde. Tama ka dun. Pero, yung tatay lang po, si Mang Lazaro lang yung rebelde. Tinutugis ngayon kaya umalis ka sa mga anak. Tapos tay, yung tumutugis daw sa tatay niya. Kapwa ka rebelde pero aswang. Di ba sabi ko naman sa na may nakita akong aswang nung dumating dito yung apo ng albularyo? Sabi ni Niel, yun daw yung tumutugis sa tatay niya. Yung aswang na yun. Marami daw yun ayon kay Niel. Kaya siguro napagkakamalang aswang dahil sa mga tumutugis sa tatay niya. Paglilinaw ni Tikong noon para maliwanagan ang kaisipan ng kanyang ama. Kagad namang naniwala si Tatay Danyo. Ayon pa dito, kaya pala nakakita siya minsan ng taong nakatambay sa likod ng tirahan ni Laniel. Pusibling yun ang tumutugis na aswang. At posible ding ito ang nagpapakita at namamataan ng mga tao sa lugar. Aswang pala yung nasa likod ng bahay ni Laniel at hindi tao. Kaya pala minsan nakakaamoy ako ng baho ng aswang eh. Kagaya na lang kagabi. Hm. Ngayon alam ko na. Kaya pala nung dumating sila sa kapal lumaganap yung aswang dito. Bueno anak. Huwag mo ipagsasabi sa iba ito maging sananay mo ah. Magiging magulo. Lalabas na hinahayaan lang natin ang nangyayari. Pagagalitan tayo ng mga tao dito. Hayaan na lang natin sila Daniel. Problema nila yun pero Depensahan natin sila sa oras na bumalik dito yung matador at ang apo ni Mang Ernesto. Marami pang araw ang lumipas. Inaantay talaga ni Tikong na makabalik ang kaibigan. Habang nangyayari naman yun, paulit-ulit na dumadalaw ang apo ng albularyo. Sinisita naman ito ng Tatay Danyo. Kung ano ba o mano ang pinupuslit sa lugar, wala namang aswang nun. Pinaliwanag din ni Tatay Danyo kung bakit napagkadiskitahan ng mga itong pamilya. May ilang pagkakataon kasi na napapadaan umano ang aswang sa kanila banda. Lagi itong nakikita ni Tatay Danyo malapit sa likod ng tirahan ni Lanyel noon. Baka napagkamalan lang umano ang pamilya ni Lanyel. Ang sabi naman ng apo ng albularyo, kung gayon pala umano, ay totoong aswang Ang nakatira kung may pumupuslit sa lugar na yon. Totoong aswang ang mga nakatira sa naturang bahay. Ay naman sa pagsabat ni Tatay Danyo bilang pagdedepensa. Yun din daw ang hinala niya pero napatunayan niya na hindi. Dahil matapos umalis ang nakita niyang aswang sa may likod, ay naroroon sa kusinang pamilya. Kumakain ang mga ito. Pero hindi talaga umano naniniwala si Wancho. Giniit nitong aswang ang namamahay. May karunungan umano siya at dahil dito ay ramdam niya yung presensya ng nilalang na yon. Hindi na lamang pinagtutuunan ng pansin nila tiko ang mga dayo. Hanggang sa yon ng isang buwan. Umugong ang balitang nakapatay mano ng aswang itong apo ng albularyo na si Wancho sa bukiran o ng pagadian yon. na kung saan naaktuhan ni Wancho aswang na kumakain umano ng baboy ramo. Meron po ng ibang aswang na naroroon, pero nakatakas sa mga ito. Sinunog daw ni Wanchong labi, dahil may kakayanan ng aswang na mabuhay kapag hindi sinunog at pugutan ito ng ulo. Hinayaan na lamang nila tikong ang kwentong yon, totally malayo namang lugar. At malamang, may iba nga talagang aswang ron. Mula noon ay hindi na bumibisita ang dalawang dayo sa lugar nila. Wala na rin namamata ang pagpapakita ng aswang. Bahagyang naging kampante ang mga residente. May pangilan nilang kumpiyansa na sa pagbalik sa kanilang mga nakagawi ang buhay. Si Tikong Dinon, hindi na sinisita ng kanyang mga magulang. Wala na naman na kasing pagpaparamdam noon ng aswang. Umabot yun ng tatlong buwan. Tahimik at payapa ng lugar. Hanggang sa isang gabi noon. Bumalik si yla Kasama nitong dalawang kapatid. Napangalanan na lamang nating sina Edgar at Sansan. Mabait lalaki ang mga yon. Agad-agad binisita ito ni Tikong. Kinamusta niya. Pero malungkot na balita ang bumungad sa kanya noon. Patay na umano ang tatay nila. Pinatay umano ito ng rebelding aswang. Hindi na daw kasi nakabalik sa pinagtataguan at napag-alaman niyang nasawi dahil na rin sa mga kapatid niya noon. Sila umano ang nakasaksi sa mga nangyari. Tinanong ni Tikong kung ano ang mga nakita ng mga kapatid ni Niel pero hindi mibo ang mga ito. Umiyak na lamang ang mga yon. Hindi ko alam. Sobrang bait naman ng tatay. At saka wala siyang inaargabyadong tao. Namumuhay lang kami ng normal. Hindi ko alam kung bakit may galit sa amin. Nakakabanas. Minsan naiisip kong mas mabuti pang maging marahas eh. Para na rin may dahilan kung bakit may galit sa amin yung mga tao. Napakunot noo si Tikong sa mga puntong yon. Parang sobrang lalim ng mga hugot ng kaibigan. Pansin niya rin parang lumiliis ang pananaw niya sa pangyayari. Bakit sinabing walang inaargabyadong tao samantalang rebelding aswang naman ang kalaban? Bukod pa dyan, ang katagang maging masama para may dahilan na may magalit sa kanila. Kung kaya naman napatanong noon si Tikong, kung ano ba ang punto ni Niel? Ah, ah wag mo nang isipin yun. Siguro masyado lang akong pagod, Tikong. Bagamat may mga katanungang naglalaro sa isipan ni Tikong, binaliwala niya lamang ito. Nakiramay na lamang siya noon at hindi niya na pinunapa mga bagay sa likod ng pangyayari. Nasa estado ng paghihinagpis ang kaibigan Kaya naisip niyang damayan nito Para kahit papano Makausad kagad Araw-araw Bumibisita si Tikong sa tirahan ni Lanyel Malaki ang pagbabagong napapansin niya dito Hindi na gano'n nagsasalita Lagi itong wala sa bahay Ang naaabutan niya lang noon ay ang mga kapatid nito Tinatanong niya mga kapatid kung saan nagpupupunta si Niel pero Ayon kay Sansan Hindi daw nila alam Basta umuuwi umano yon. Umaga na Nagkaroon ng hinala si Tikong Naiisip niyang baka si Niel Planong gumante sa pumatay sa kanyang ama Dahil dito ay sinubaybayan niya ang kaibigan sa lahat ng sandali Nakakaligtaan na noon ni Tikong ang mga sariling gawain sa bahay dahil nakatuon na ang atensyon niya sa kaibigan. Kada gabi, nakikita niyang umaalis na ito pero hindi siya lumalapit para tanungin. Pagos, plan ng sundan yon. Hanggang sa isang hapon nun, pasimpleng tumambay si Tikong sa kamalig nila. Nakikita niya si Niel mula roon na kinakausap ang mga kapatid nito sa kusina. Alam ni Tikong na mamaya lang, aalis na naman ito. Kinagabihan, habang nakapuslit sa kamalig si Tikong, ganoon na lang ang pagkagulat nito dahil nakakita siya ng tao sa likod ng bahay ng kaibigan. Nakadapa. Alam niyang aswang yon. Kinakabahan si Tikong. Kinakabahan si Tikong. Naiisip niyang baka bumisita ang rebelding aswang na pumatay sa ama nito Natakot man Pero nilabanan ni Tikong ang pangamba Nagsisisigaw siya noon na may aswang umano sa likod ng bahay ni Daniel. Mag-iingat ang mga ito Pero sa mga sandaling yun ay bigla na lamang umanong Naglaho ang nakikita niyang imahe Para itong bula na nawala na lang Matapos ng isang pagpiyok, kasunod naman nun ang napakabahong amoy na bay pamilyar sa kanya. Kasama din ito ang pag-alinsangan ng paligid. Naalala niya kaagad ang sinabi ng kanyang ama na ito ay presensya at amoy ng aswang. Hindi natakot si Tikong. Mabilis siyang nagtungo sa bahay ni Lanyal nun. Sinipat niyang silid naroroon ang dalawang kapatid nito. Wala si Niel. Di ba narito lang yung kuya Nasa na siya? Sabi ni Tikong habang nakadungaw sa may hagdan. Ay naman kay Sansan. Umalis daw hindi pa gaano matagal. Mga ilang sandali lang ang paglisan nito bago pa dumating si Tikong. Ano? Hindi ko naman siya nakitang umalis ah. May aswang dyan sa likod ng bahay nyo. Baka balak pa kayong patayin. Eh, asan na ba tong sinyal? Sa mga puntong yon, hindi niya nalang iniwan ang dalawang kapatid ng kaibigan. Nababahala siya. Nagtangkil siya ng itak noon at binantayan ang bahay. Pero ang sabi ni Sansan, hindi na daw sila kailangang bantayan. Wala o manong mangyayari sa kanila. Anong wala? Maliliit pa kayo E anong magiging panglaban niyo sa aswang? Isara niya yung pinto at bintana Mungkahin ni Tikong Doon siya sa may kusina Buong magdamag siyang nakatoka doon Hindi naman siya inanap ng kanyang mga magulang Pagsapit ng madaling araw Ay bigla na lamang sumulpot itong sinyel Na siya namang halos ikasigaw pa ni Tikong noon sa pagkagulat Paano ba naman kasi? Nagmumula lamang ito sa kanyang gilid. Anak ka ng Huwag ka naman manggugulat! Saan ka ba galing? Teka tikong! Ba't narito ka sa bahay? Kakarating ko lang! Ano bang ginagawa mo dito? Sinabi naman ni tikong ang mga nasilayan niya pagkatapos umalis ni Niel. May aswang umano sa likod ng bahay. Sinermo na niya pa ito at ang sabi ay huwag panay alis dahil baka patay ng kanyang mga kapatid. Kagabi pa ako naritong animal ka para bantayan yung mga kapatid mo. Saan ka ba dumaan? Hindi naman kita nakita sa labas. Huwag mo namang iwan yung mga kapatid mo. Saan ka ba kasi pumupunta? Ang mong sabihin gumaganti ka sa rebelding pumatay sa tatay mo. Sinabi naman ni Niel na dyan lang siya sa may pilapil dumaan. Baka umano siya hindi napansin ni Tikong noon. Hanggang sa ganun na lang ang pagtataka ni Tikong Dahil nang magawi ang kanyang tingin sa mga kamay ng kaibigan, may bahid ito ng dugo. May tilagsik pa nga umano sa damit nito. Ba't may mga dugo ka? Hindi ka agad nakapagsalita si Niel na wari ba'y nag-iisip pa ito sa kung anong sasabihin. Makikita kasi sa mukha ang pagiging aligaga nito. Gumaganti nga ako. Tama ka ng hinala. Napalaban ako kagabi. Mabuti na lang nakatakas ako. Galing tong dugong to sa suwang. Sinaksa ko kasi ng kutsilyo pero barami sila eh. Napatulala si Tikong nawari ba'y ba eh. Hindi makapaniwala sa mga sinasabi ng kaibigan. Tinitingnan niya ang mga mata kung nagsisinungaling ba ito. Pero hindi naman daw kaduda-duda. Kaya ayon, naniwala na lamang siya rito. Pero tinanong niya kung saan niya sinaksak ang naturang aswang. Ay naman kay Niel, doon lamang daw sa liblib ng Bonifacio. Sa gabi-gabi niyang pagmamasid ay doon daw niya namamataang pumupuslit ang rebelding nila lang na yon. Napatay mo ba? Tumangusin ni Niel. Ay, payapa na dapat kayo eh. Hanggang sa masida lang siguro yung aswang dito. Tapos sinamak mo pa talaga. Paano kung gumanti naman yun? E di pati mga kapatid mo damay. Hindi ka talaga nag-iisip. Huwag kang magdramatikong. Nainervyosin naman ako sa'yo eh. Alam ko yung ginagawa ko. Hindi ako nakilala ng mga kasama nun. Basta alam ko yun. Huwag kang mag-alala. Umuwi ka na sa inyo. Ako na bahala dito. Umuwi na lamang noon si Tikong pero sa mga puntong yon. Labis-labis siyang nag-aalala. Tama ang duda niya na gumaganti nga si Niel. Nababahala siya noon dahil pinalala lamang ng kaibigan ng sitwasyon. Pero nagtataka siya kung papano napatay ng ganun kadali ang aswang. Sa pamamagitan lamang ng patalima. Nagalangan na tuloy noon si Tikong kung lalapit pa ba siya sa kaibigan o hindi na. Kasi posibleng madamay siya eh. Ang masaklap pa dyan. Pati ang kanyang mga magulang, baka madawit na rin. Kinabukasan, habang tulog pa noon si Tikong dahil nga sa napuyat ito, nagising na lamang siya dahil sa ingay ng kanyang ama. Pagsipat niya sa sala, naroon ang nanay at tatay niya. Nagulat si Tikong dahil paulit-ulit niyang naririnig sa kanyang tatay na namatay umano ang matador sa merkado. Natagpo ang patay ito sa bukiran ng tanguba. Hindi na umano may para umanong binalahura ng halimaw. Kasama pa umano si Wancho nito pero naghiwalay sila ng may namataang aswang. At doon, sa hindi malamang dahilan na ay inatake na lamang bigla ang matador at hindi na naabutan ito ni Wancho. Binagat sila ng aswang. Sobrang bagsik daw sa narinig ko eh. Sinubukan nilang patayin pero ayun, yung Pedro yung nadali. Parang gumaganti ba na sa napatay nila wansyo sa bukiran ng pagadian? Sumabat naman noon si Tikong. Ayon sa binata, Nakilala ba umano nila Wancho ang aswang At nalaman kung saan nakatira Hindi ko alam Nagkagulo na daw dun eh Si Wancho walang ibang nasabi maliban na lang sa naabutan ng kasama niyang patay na Nagsasabay sa isip ni Tikong noon ang kaganapan Ang paggante ni Niel doon sa rebelding aswang At ang pagkamatay naman ng matador Na posibling ito ng kaanak ng aswang na napatay doon sa bukiran ng pagadian. Sa bukirang binefasyo ang kainel, habang sa kanlurang bukiran naman ng tangob, kung saan namatay naman itong pedrong ito. Nasa magkakaibang lugar ito nangyari. Unang bungad para magkakatugma. Pero napagtanto ni Tikong na nasa ibang lugar nangyari ang pagganti ni Niel sa pumatay sa kanyang ama noon. Ito lang ay base sa kanyang pananaw at hindi din siya sigurado Gulong-guluman -gulong pero Isinantabi niya ang kaganapang pagkamatay ng matador Mas matimbang sa kanyang kalagayan ni Lanyel Hindi na nga pinuntahan pa ni Tikong ang tiraan ni Lanyel pero Hindi siya tumitigil sa pagmamasid-masid nun Hindi na daw umaalis itong sinyel Sa isip-isip ni Tikong Baka nabahala na din ito kaya binabantayan na mga kapatid noon. Isang gabi, habang nakatoka ulit ang binata doon sa kamalig para magmatsyag, nakaamoy na naman siya ng sobrang baho. Ganon na ganon pa rin na may halong pagiging maalinsangan. Tinatanaw niyang likod ng bahay ni Lanyel at baka may pumuslit na namang aswang pero wala naman siyang nakikita. Patagan ng likod ng bahay nila niya at hindi madamo. Kaya kung may tao man o aswang, makikita ito sa bandang tirahan nila tikong. Wala siyang nakikita. Pero natatanaw niya si Niel sa kusina. Ilang saglit na ngayong sa papag si Tikong. May papag dun sa kamalig nila. Pero naroroon pa rin umano ang napakasangsang na amoy kabahan man pero nakikiramdam din siya nun. Nakatagili dito at nakabaling ang paningin niya sa bahay ng kaibigan. Ilang minuto pang nakalipas, napagtanto ang nakikita niya sa tirahan ng kaibigan. Hindi si Niel. Yun ang kapatid nitong si Sansan. San. Napagkamala niya lang dahil ang suot na damit Damit ni Niel noon. Pero hindi na niya yun pinagtuunan ng pansin dahil baka nasa taas lamang ito ng bahay. Hanggang sa ganun na lang ang pagtataka niya. Dahil bigla na lamang may lumitaw sa bintana noon. Anino ito na lumundag pababa at patungo sa likod ng bahay. Bumangon si Tikong. Kumakalabog noon ang dibdib niya. Baka nakapasok ang aswang sa bahay ng kaibigan Nang hindi namamalaya nun Nakikita niyang nakatuwa ng imay sa likod ng bahay Nakaharap ito sa nagliliwanag na buwan Na kung saan ka sisilip pa lamang sa mga sandaling ito maya, -maya pa Kumapang si Tikong Maigin niyang pinagmasdan ito Hanggang sa nakita niyang lumabas ng bahay si Sansan at lumapit doon sa hinihinala niyang aswang. Ganoon na lang ang panlalaki ng kanyang mga mata. Yumakap si Sansan dito. Pagkatapos nun, bigla na lang bumaba ng fish pond yung nilalang at mabilis na tumakbo na para bang hindi sumasayad ang mga paan ito. Sa putikan,